Anyways, so bago tayo proceed sa ating discussion ng topic ngayon. So, kakamustahin ko lang yung inyong preparation of our final project. Okay, so sa group 1, sinong mga group members ng group 1? Kamusta ang inyong preparation for the final project? Sino mga group 1 dito? Wala? Aba, walang na. Okay, Rainiel. Yes po, ano po, ma'am? Kamusta ang inyong preparation para sa final project? Kung naghahanap na po kami ng mga task na may risk. Pero may pupuntahan na kayo, pero na kayo napiling pupuntahan? Magmi-meeting po kami mamayang gabi ng aming pong group. Pero wala pa talaga kayong Wala parang pa po. specific na parang business or company? Wala pa po. Okay. Sige, thank you, Rainiel. Sa group 2? Opo. Ano po, working on it na po. Paano working on it? Ano ma'am, nag-meet na po kami regarding sa pupunta namin, ano pong line of business ang aming gagawing final project. Okay, thank you, Andrea. Group 3? Ma'am, water station po ang aming ipapanel project. Okay, sige. Pwede naman yun. Okay, thank you, Andrea. Group 3? Anong status? Any updates? Nasaan ang group 3? Okay, brainstorming din. Group 4? Group 4? Nagbe-brainstorming din po. Puro brainstorming pa lang. Group 5? Hindi pa po nakakapag-umpisa. Bali mamaya po, pagmi-meetingan po namin, puno po kami ng quiz ngayong week po. Bali bukas po, baka po simulan na po namin. Okay. Group 6? Ma'am, may napili na po kaming task. Tapos nagsisimula na po sa chapter 1. Okay, very good. Group 7? Ma'am, may napili na din po kami business. Ito try na pong i-visit po bukas ata ni Nalisel po. So, yun, or group tayo mag-meeting pa lang, mag-brainstorming. Okay, so medyo mahaba-haba pa naman yung ating time. Okay, so every week na lang siguro bago yung 16th week natin, kakamustahin ko na lang yung inyong final project. And again, basta may mga question kayo or clarifications for that final project, you can message to our group chat. Okay, anytime. So, ayun, okay naman so far. Wala pa naman nagiging problem. And para dun sa mga bibisita pa lang or mag-o-observe or may pupuntahan na. So, mag-ingat kayo ha. And if kailangan nyo ng letter or kapag hiningan kayo ng letter, pwede kayong magpa-sign sa akin. Okay po? So, ayun. Okay? For our meeting today, syempre, magkakaroon muna tayo ng discussion. And then, next week, saka tayo mag-laboratory activity and saka tayo mag-quiz din. Okay? So, di ba, supposedly, tayo ay naka face-to-face ngayon. Pero class, kasi nakalagay upon checking dun sa ating syllabus, so dapat dapat discussion, tapos naka-lab din tayo, tapos may quiz. So, hindi naman natin kayang pagsaba-sabayin yun ng isang meeting lang. So, kaya parang pinag-anuhan ko muna,
palit ko na lang muna na ngayon, pure discussion muna tayo, and then saka next week natin i-conduct yung ating laboratory activity regarding on this topic, and then saka tayo mag-quiz regarding naman doon sa ating chapter 6. Okay? So, ang coverage ng quiz class, yung ating chapter 6 lang. Okay? And, ano ko, nakalimutan ko. So, ayun. Basta ngayon, discussion lang tayo ng isang topic, and the next week, lab, tapos quiz. Malinaw pa? Malinaw po, class? Okay. So, pwede na tayo mag-start ng discussion. Pwede na ba? So, kakainin. Okay, nakikita niyo na ang screen ko, class? Siguro naman, no? Okay, anyway, so hindi kasi ako nakapag-prepare ng PowerPoint for this module. Kaya ang gagamitin muna nating PowerPoint is yung kay Ma'am Suzette. Okay? So, the topic that we will be discussing for this meeting for today is our Module 7, Postural Analysis, Human Error, Risk Factor, and Analysis, and of course, yung ating mga tools for ergonomic assessment. So, class, nasa Module 7 na tayo. So, this Module 7 is of course yung pangalawang topic na nakasama sa inyong final examination. No, so, ayun, meron na tayong module 6 and 7. So, siguro meron pang tatlong topic na natitira. Pero hindi ko sure kung i-discuss pa natin yung lahat. Pero basta yun, meron pa tayong mga natitirang topic. Okay, so for our module 7, postural analysis. So, ito yung ating magiging main topic for this afternoon. Okay? Okay, as always, we have our introduction, learning objectives, and yung ating pinaka main topic or discussion for this afternoon. What is posture, human error, ergonomic risk factors, yung mga work-related injuries, ergonomic assessment tools, and ayun. Okay, so itong mga ating magiging focus. So, kukunti lang naman siya, class. Pero ito kasi yung parang pinaka-mahalaga din dito sa ergonomics. So, for our introduction. Okay? So, class, sabi naman, alam naman natin talaga, di ba? Every discussion, lagi natin nababanggit na ergonomics is to provide comfort, safety, and to, alam mo yun, parang hindi nasasacrifice yung health ng worker. Yun talaga yung goal ng ergonomics, to fit the job to the man. Okay? And paano natin yung magagawa? So, as you can see, as we all know, people perform widely different tasks in daily work situations. No, so iba-iba ng task na ginagawa yung ating mga worker. So katulad last week ng ating discussion, 'di ba, meron tayong mga heavy workload na sa pagtaas ng heavy work or sa pagtaas ng heavy workload. So sa pagbigat ng work, pagtaas din ng energy expenditure, pati ng ating mga heart rate condition, ganyan. So, mas mataas yung strength or force na kailangan ng mga worker. And meron tayong tinatawag na oxygen depth na pag nagkukulang or yung parang hindi natin na or hindi appropriate or minsan parang yung
strength or yung capacity and limitation ng worker is above doon sa kanyang task na ginagawa. So, kapag mga ganoon, diba, maraming mga effects, marami siya nagiging effects dun sa ating mga worker. And one of those hindi naman factors, one of those effect sa mga workers is this work-related musculoskeletal disorders. Ito klase yung kadalasan na talaga magiging work sa mga worker yung kind of problems na encounter ng workers. Work-related musculoskeletal disorder or yung tinatawag na WMSD or minsan pwedeng MSD or musculoskeletal disorder. No, so these work-related musculoskeletal disorders are working conditions yung naging problem talaga ng mga companies, ng mga workers, ginagawa kapag hindi talaga fit yung task, yung working condition, even yung working condition ng mga workers sa kanilang katawan. Okay? So, as a whole, ng worker. So, assessment of these exposure levels to MSD risk factors can be an appropriate base for planning and implementing interventional ergonomics programs in the workplace. So, para maiwasan natin siya, ma-avoid natin siya, and para ma-provide na natin ng safety, comfort, and health yung worker. So, gagamit tayo ng mga different ergonomic assessment tools such as Rula, Reba, OWASP, NIOSH, and WISHA. So, ito naman mga ergonomic assessment tools ay ating i-discuss pa further later on. Okay? So, that is for work-related musculoskeletal disorders. Okay, for our learning objectives, of course, I hope that upon completion of this module or upon the end of our discussion, you will be able to identify the physical hazards or risks within task elements that contribute to the risk of work-related musculoskeletal disorders. And number two, apply the appropriate ergonomic assessment tools through laboratory work and research study. No, so, ibig sabihin, yung ating magiging laboratory activity for next week will be all about on this ergonomic assessment tools. So, application tayo ng ergonomic assessment tools. So, class, itong mga ergonomic assessment tools, hindi lang siya ito yung parang pinaka magiging highlight ng ating discussion. Kasi binanggit mo yung ergonomics, talagang ang kasunod na niyan or parang papasok agad sa isip ng mga tao is this ergonomic assessment tools. Kasi ito talaga din yung pinaka ginagamit or pinakagamitin na tools when it comes to ergonomics. Okay? So, kaya dapat makinig kayo ng mabuti muna ngayon class and para malaman yun, then kasi class, itong ergonomic assessment tools, hindi lang siya dito upon discussion natin. So, it can be your main tool din para sa mga susunod nyong like dito sa ating ergonomic project, sa final project natin, pwede nyo na siyang i-apply. And also, through your future research or yung inyong mga capstone. Okay? So, ergonomic assessment tools ang pwede nating or parang main or yung major na pwede nyo gamiting tools when it comes to ergonomics. So, before we proceed to those ergonomic assessment tools, let's talk about muna what is posture. Okay, so class, what are your thoughts or ano yung in your own words, ano yung inyong ano para sa inyo yung posture? Yes, Rainiel.
Ma'am, pag naririnig ko po ang salitang posture, ang naisip ko po is curveness po ng ating spine. Okay, yung ating, mostly sa ating spine. Okay, pwede. How about the others? Ano yung posture for you? And saan nyo siya kadalasang naririnig? Yes, Veronica? Ma'am, sa akin po yung posture po ay way po siya ng pag-upo or pagtayo ng isang tao. And ito po yung tamang alignment ng ulo, leeg at yung katawan po. Okay, so it is the way how, pwede yon ano, so the way how we sit and stand, but it is also plus yung posture din, pwede din siya on how we do those tasks, ano. And also, tama yung sinabi ni Rainiel, yung parang more on spine natin siya, dun sa alignment ng ating spine. Kasi, class, parang dito sa posture, um, it is important that yung posture kasi natin, it affects the health of our spine. No, so, yung spine kasi natin, di ba yung parang kasing anong tawag dito? If your spine is turned, bent, or twisted in a particular direction, tapos parang namali yung iyong pag-turn or pag-bent, pwede maapektuhan yan din. Hindi lang yung spine, the rest of your body. Kaya it is important to have or to be mindful always of our posture. Ano, pwede kasi tayong makaranas ng experience. Pwede tayong makaranas ng pain or discomfort or minsan yung talagang, alam niyo yun, parang lagi tayong ngalay or dahil nasanay na tayo na laging ano tayo, parang kuba. Ano, so it is one of those na tinatawag nating bad posture. Yung kapag lagi tayong nakaupo tapos sobrang kuba, sobrang nakaslouch yung ating back. Ano, so it is one of the example of bad posture. Ano, so kaya ayun, hindi lang likod, ano, pwede maapektuhan yung ating buong katawan. Okay, so for further discussion on posture, so posture is a position of greatest efficiency. So around your center of gravity with muscles on all sides exerting pull equally. So plus, sa madalit sabi, tama yung sinabi ni Veronica kanina, ano, para mas maintindihan nyo what is posture. Posture is the way that you hold your body at any given moment. Ano, whether you are sitting, standing, or doing some task, being active, ano, so that is posture. And posture is not only a position, but it is a dynamic pattern of reflexes. Kaya sabi natin, hindi lang kapag naka-stand or naka-sit. Ano, so hindi lang the way we stand or the way we sit, pati na rin kapag may ginagawa tayong mga task, kapag nagiging active tayo, ano, sa mga habits and adaptive responses to anything that resists you being more or less upright and functional. Okay, so such as gravity, awkward working conditions, abnormal anatomy, and athletic challenges. And pinaka-ano kasi dito, pinaka-common is the awkward working conditions. No, so siguro, hindi lang when working, ano, kahit kayong mga students pa lang, so nakakaranas na din kayo ng mga awkward, tinatawag natin awkward postures. Okay? Yung like, meron kayong ginagawa, pero hindi naman siya, yung parang hindi nyo siya napapansin na awkward posture na pala siya. Pero ganun yung inyong nagagawa or ganun yung inyong pagkakatayo or pagkakaupo. Ano, so hindi natin napapansin that it has an effect on our body, lalo na kapag ganun, nasasanay na kayo na ganun yung lagi yung habit. Okay? Lalo na nga yung pag dapat sinasanay natin yung katawan natin, dapat siya ay laging parang, anong tawag dito? Ano tayo? Nakapostura, kumbaga. Ano, laging dapat ay, hindi ko maisip yung word. Pero dapat tayo, ayun, dapat laging good posture tayo.
Okay? And ergonomics class, it is um, a study of human posture. So kaya nga natin parang kaya natin ini-improve yung mga working environment, yung mga equipments to prevent the worker to have these awkward postures or repetitive motions, para maiwasan natin na alam niyo yun, para maiwasan natin yung pagsakit ng katawan ng mga workers habang nagtatrabaho. Dahil, sabi nga natin, kapag hindi sila makapagtrabaho ng ayos, ganyan, so it doesn't help on their task na ginagawa. Hindi sila nagiging productive, tapos naaapektuhan pa yung kanilang health. So, kaya ergonomics, yung mga ergonomic chairs and desk na yun that we designed, yun yung parang nag-help sa atin to, of course, ma-maximize natin yung use ng mga equipments na yon, and also to help us para para hindi nga tayo magkaroon ng mga ganitong awkward postures. So bakit ba mahalaga yung posture? Okay, so syempre class, yung for example, katulad ngayon, more individuals are experiencing back, neck, shoulders, and limb. So lalo na tayo mga parang nasa younger age pa lang. Yan. Tayong kahit ang bata pa natin, nasa ganitong age pa lang tayo, parang ang dalas na sumakit ng ating mga likod, ng mga liig, madali na tayong mangalay, lalo na yung ating mga shoulders, kapag gumagawa kayo ng mga task nyo, kapag kahit anong task, parang ang dali nyo mapagod, ang dali mangalay, because we have a bad posture. Ito yung epekto niya. And bad posture is not the only reason for these issues, but it is often a pero siya yung pinaka nagiging factor. So, using good posture will help you keep important muscles active and strong. Where in return, syempre, mababawasan yung mga aches and pains na pwede nating maranasan. Hindi lang ngayon and on the long run. Okay? So, also class, hindi lang parang sumasakit yung ating back, neck or shoulders or any parts of our body due to bad posture. So, yung mga bad posture na yan, class, can also contribute to the development of longer-term health issues. So, yung mga longer-term health issues na to, dito papasok yung ating mga musculoskeletal disorders. Kapag talaga nasanay na tayo sa mga bad postures na ganito, pwede tayo magkaroon ng longer-term health issues like yung mga poor circulation, digestive problems, even headaches, and also fatigue. Alis ka na. Okay, so class, yun ha. So, kaya kahit hindi pa kayo nagwo-work, kahit ngayon pa lang, dapat you should be mindful of your um, posture. So, dahil for example, sa ngayon, ang nararanasan nyo pa lang, sumasakit lang yung mga likod nyo, lalo na yung mga lower back natin. So ngayon, yan pa lang yung mga sumasakit sa atin. Pero if kapag nasanay talaga tayo, lagi na nasa bad posture, lalo na yung mga workers natin, it can contribute or pwedeng ma-develop talaga yung mga disorders or injuries in the long run. Okay, so that is why posture matters. Okay? So, paano ba yung correct posture? Okay, so correct posture class is position in which minimum stress is placed on each joint. So, it maintains the natural curves. So, correct posture class is, ano ba? Yung parang lagi tayong, hindi naman nakatingala, yung parang lang, 90 degrees, yung ating, hindi naman chin, wait lang class, wait lang, iisipin ko lang.
ang hirap i-explain ng proper posture. Pero alam niyo yung yung mga beauty queens, 'di ba? The way how they walk or sit, alam mo yung parang naka-straight body lang. No? So that is some of the basic proper posture. Okay? So um, proper posture also is when, for example, when you are sitting, you should do your best to not slouch or twist your body over an extended period of time. Yung kailangan sanayin nyo na hindi kayo nakakuba. So dito kasi yung nagsisimula ng class, lalo na kapag yung sobrang comfortable ng inyong upuan na talagang gusto niyo yung pahiga na kayo lang po. And sometimes naman sobrang bad dahil sulat kayo. So, you should do your best to not slouch or twist your body. Even yung pag-twist kasi last, syempre kadami dyan. So, twist over and times. Sabi sa two or push talaga natin every step have a big lagi dapat na alam natin kung kailan lang yung for example so over on extended period lagi sa urban kailangan control lagi yung um, so holding face so but masyadong pag-breathe ng katawan alam naman yung third po right. So, class, putting your hands in your pockets with you realizing it and give your head para mas magkaroon your up your balls position your night light bed lang ano na class ano pa meron yung so talaga stress na kailangan dapat yung stress sa inyong body parts is hindi na or dapat equally ano talaga parang kapag yung blood ano may time na dapat knee bend kind of post pro sa inyo or multiple naman yung stand on those okay okay, so that's for posture. And yung mga posture na yon can also be considered as human error. And aside from those postures, ano ba talaga ang human error? Sa inyo class, ano ang ibig sabihin ng human error? Bakit kaunti na ang nakamit? Yes, Joshua. Ma'am, pag narinig ko ito, ito po yung pagkakamali na ginagawa po ng ating tao, human error. Okay, so it is yung kakamali na tinatawag na ginagawa or hindi sinasadyang nagawa ng mga tao. So ang pag-uusapan natin ngayon is human error in the workplace.
Okay, so paano kaya nagkakaroon ng human error or ano kaya yung different types of human error? So, ergonomics, what is it? Most people look like this daw. So, syempre class, di ba pinag-usapan natin ang physical anthropometry. Pinag-usapan natin na iba-iba naman talaga ng physical dimensions ang bawat tao. So, kaya nga tayo nagkakaroon ng parang 5th percentile and 95th percentile. Parang tinatansya natin kung saan ba natin siya ibibase para mas maraming tao ang maka-benefit doon sa ating design. No, but some designers must think that people look like this. So ito yung some human error. Okay? Yung parang hindi na i-consider yung mga users, yung mga target users. Hindi sila na i-consider. Like, kaya dito pumapasok yung mga poor posture or awkward postures. Like, ganito ka katangkad, pero yung iyong workplace or workstation is ganito lang. So, it can cause possibly ng mga musculoskeletal disorders. So, imagine class na ganito ka katangkad, tapos ito yung iyong workstation. Tapos ang gagawin mo is like assembling or handling ng ano dito, parang assembling ng mga equipments or meron ka basta dito sa table na to, dito itong gagamitin mo. Okay? So, ang tendency, yoyuko ka. Lalo na kapag 8-hour shift, di ibig sabihin, 4-hour shift, nakaganon yung iyong position. So, sa pagtagal na mga na-expose yung worker sa ganon, so it can gradually over on the long period of time, pwedeng magkaroon ng work-related musculoskeletal disorders yung mga worker. And ito, yung isa sa pinaka naiiwasan natin. Ito yung binibigyan natin ng solusyon dito through ergonomics. So, what is human error? Okay, so human error class is, ayun nga, simply a difference between an actual state and a desired state. Okay, so but important errors are ones which adversely affect direct personal well-being, the environment, or a system which society considers important. So error usually triggered by other things. So ito namang errors, it is not mostly because of the worker or the human itself. Merong mga factors na nakaka-trigger siya. Diyan, bakit tayo nagkakaroon ng human error? Number one is poor design, management, violations of use, and maintenance. And class, it is very important that you are aware. For example, hindi naman, syempre, mga workers naman, hindi naman tayo lahat perfect. So, kahit gaano ka well-trained, kahit gaano mo kaalam yung iyong task na ginagawa, dadating ka pa rin sa point na parang magkakaroon ka ng mistakes or hindi naman mistake or error sa iyong ginagawa. For example, kapag yung alam mo sobrang pagod ka na, parang naubos na talaga yung strength mo na umabot na ikaw sa limitation mo or na capacity mo sa work na ginagawa mo. So, ang tendency, pwede kang sa sobrang pagod, mapindot mo yung wrong button. So, it is considered as human error or human mistake. So, meron tayong mga ganung case or hindi mawawala yung mga ganung situations na magkakamali yung worker. But it is important, class, to be aware that human failure is not random. So, understanding, of course, yun nga, nagkamali ka na. Dapat alam mo na kung bakit ka nagkamali or why those errors occur. And the different factors which make them worse will help you develop more effective controls. Pag alam mo na saan ka ba nagkamali, bakit ka ba nagkaroon ng error? Kapag mga ganon, mas mapapag-aralan mo, ma-evaluate mo yung sarili mo, even yung iyong working conditions, kung saan ba talaga or ano yung naging cause ng error or mistakes. Kasi minsan class, yung isang error, lalo na kapag sa mga big companies, malaki yung effect niya. Meron minsan dahil sa isang
human error, pwedeng tumigil yung isang buong line sa isang company. So kapag tumigil yung isang buong line, ibig sabihin, magkakaroon na agad yun. Malaki yung cost niya sa company. So malaki yung magiging effect sa cost ng company. And also, some of human mistakes or error can also parang affect yung mga quality of the products. So pwede magkaroon ng mga defectives. So, yung mga defectives na yun, cost pa rin yun sa company. So, minsan sa isang, kahit isang mistake lang yan, isang error lang yan, minsan malaki yung effect niya talaga sa company. So, that's why, as much as possible, iniiwasan natin yung mga human errors na yan. So, what are the different types ba ng human error? Okay, so meron class tayong tinatawag na errors of omission. So yung errors of omission, ito class, yung mga um, types of error that are parang unintentional. These are the some unintended actions. Okay, class, tatandaan nyo, errors of omission, it is those mistakes or errors that is unintentional or it is unintended actions. Like, for example, talagang nakalimutan mo lang, nagkaroon lang ng lapse. So, nakalimutan mo lang. Like, for example, operator fails to perform a procedural step. May nakalimutan kang isang step. So, parang nalikdahan mo. Okay? So, nakalimutan mo lang talaga. Hindi mo intentional, hindi mo naman intended na kalimutan. Pero, dahil parang na-pressure ka or because pagod ka na talaga, may nakalimutan ka. So, that is a type of error na tinatawag na error of omission. And for example, also, this is a pressing wrong button. For example, nagkamali lang talaga ng pinot. So, error of omission, it is unintentional. And also, may mga parang mali interpretation data. So, kaya nag-access ka, nagkamali ka ng interpretation data. So, hindi man intention. Okay, pero nagkamali ka. Okay, so those kind of is called error of omission. Okay? Error of omission. Mga errors of omission um, or errors, judgment, or decision where yung mga intended actions are wrong. So, like, for example, operator performs incorrect or performs as incorrect. Ito naman class, pa yung mga worker hindi nila. Pero, in kung ano yung nakasanay lang. Like for example, nagso-shortcut sila, mali yung nagdadagdag sila ng extra step, or mali talaga. Basta ang pinaka nito class, yung mga worker na nagso-shortcut. Like hindi nila sinusunod yung standard operating procedures intentionally. Okay, so those are some examples of yun yung pinagkaiba ng and or errors of commission. So,
Okay, so yung mga wrong solution and not you have or nagfe-failure ka or nagkakaroon ka na hindi ka makapag-come up sa isang appropriate solution. No, so that is also a mistake sa mga companies. And rule-based mistakes naman yung invoking wrong rule for a given situation or often made with confidence. Eh, yung mga mistakes na to class, parang pag mga ganitong mistakes yun, papasok siya sa error of commission. No, so, like, pwede ka namang, syempre, kaya ka nasa posisyon na yan. You have the knowledge, you have the skills para mag-come up kapag may mga ganyan na encounter ng mga solution. But some are makakam yung mga workers na gagawa hindi nila alam ang correct way or that the worker is not proper pa. Kaya nagkakaroon ng mga slips or lapses. And we have also here a mode errors wherein making the right response by way the of operation. Okay, so yun class, mga human errors. And yung mga human errors na yun, kadalasan, ang effect niya is itong mga risk factors na to. No, so lagi naman natin nababanggit to class, di ba? Yung mga risk, ano ba yung mga risk na na-encounter ng mga worker? 'Di ba? Mula sa unang discussion natin ng lighting, ng sounds, ng anthropometry, ng work physiology, laging present yung mga risk. Kaya nga natin ina-apply ng ergonomics para ma-eliminate natin itong mga risk na to or kahit hindi man ma-eliminate para ma-avoid natin. Para ma-avoid natin na ma-encounter ng mga worker. Okay, so what are these risk factors? Okay, risk factors are the actions or conditions found to contribute to worker discomfort or injury. So lahat na nakakaapekto sa discomfort ng worker kapag hindi talaga syempre kapag hindi talaga fit yung job to the man, there is always a risk factor. No, kapag nakakaramdam sila ng worker discomfort, hindi nila nagagawa ng maayos yung trabaho nila, hindi sila nagiging productive, hindi sila nagiging efficient because of these risk factors. And itong mga risk factors na to, they are hard to predict. Kasi nga, marami tayong kung saan siya nanggagaling. So minsan, nanggagaling yung mga risk factor na yun to the um, worker itself, kung sino yung gumagawa ng trabaho. And sometimes, kung ano ba yung mga risk factors na nandoon sa working condition. And how much there is of each risk factor, how the work is done, and how often the work is done. So, dun siya yun yung mga nakakapagpa alam mo yun, parang doon nanggagaling yung mga risk factors. Kaya nararanasan siya ng mga worker. Okay? And the main risk factors for office-related CTDs, yung class na tinatawag natin CTDs are cumulative trauma disorders. Okay? So itong cumulative trauma disorders, siya ay kind of work-related CTDs. Okay? Itong CTD, it nagkakaroon ng worker because of adaptation so okay po sa posture and excessive pressure
factors. No? So kapag ito ang tatlong class, major risk factors when it comes to um, sa mga task or sa working environment. So kapag ito class, ay itong tatlong to ay present doon sa task na ginagawa ng worker. Tapos ganito sila, para ito lagi pa ulit-ulit na na-adapt nila or lagi na-experience nila. So, pwede silang magkaroon ng cumulative trauma disorders or yung ating tinatawag na mga musculoskeletal disorders. And another risk factor for CTDs would be vibration also and contact stresses. So, alam naman natin kapag sa vibration, di ba? Alam natin na kapag too much exposure and vibration, pwede tayong magkaroon ng mga diseases. Okay? So, ayun. So, ergonomic risk factors interact in three areas. So, napupuo yung risk factors dahil dito sa tatlong to. So, sabi nga natin, the worker itself can also have a risk or can create a risk factor. So, like yung mga physical, psychological, and non-work-related activities may present unique risk factors. Like, for example, class, sa mga workers kasi, kapag nga yung hindi nila ginagamit ng tama yung strength nila, yung capability nila. Okay, so dyan pumapasok yung risk factor or yung mga risk. Like, sabi natin, pag fino-force natin yung katawan natin gawin yung isang task na hindi naman talaga appropriate sa ating physical capacity, may risk na agad siya. Okay? And then, for the kapag yun, yung hindi sumusunod yung worker dun sa process mismo na binigay ng isang company or na dapat ginagawa mo, ba? There's a risk. Okay? So, dahil yun sa worker. And kapag naman sa mga job, ano yung mga risk factors? So, of course, nanggagaling siya dun sa ating mga work procedures, lalong-lalo na sa mga equipment and workstations design. No, so alam naman natin lahat na kapag talaga hindi appropriate yung ginagamit na equipment and hindi appropriate yung workstation or yung working environment ng worker sa kanya, this may introduce risk factors. And also, dun sa ating environment, yung mga physical and psychosocial climate may introduce risk factors like yung mga temperature, yung humidity ng environment. No, so, pag kasi hindi tama yung climate or yung temperature and humidity para dun sa task na ginagawa ng isang worker, so, pwede siyang magkasakit, di ba? So, obviously, it can cause a risk dun sa ating worker. So, ibig sabihin, itong tatlong to, dyan, pwede sila lahat magkaroon or mag-produce ng risk. Okay? So, dapat, kaya, di ba, lagi natin, itong tatlong to yung laging kinokontrol natin. Paano natin sila i-fit dun sa ating worker. Okay? So, paano natin sila i-improve? Paano natin babawasan yung mga risk dito sa tatlong to? Okay? So, kaya tayo merong mga di ba, kinonsider natin yung lighting, yung noise, yung vibration, even yung physical dimensions, even yung work physiology, yung energy expenditure, yung mga rest periods natin, para maiwasan natin yung mga certain risk factors na pwedeng maranasan ng ating mga workers. Okay, so ito yung meron tayong different physical risk factors. So aside from dun sa mga risk factors na nagagaling sa ating mga worker, sa ating job or sa ating working environment, meron din tayong tinatawag na physical risk factors. And number one dito is yung awkward posture. So ito yung mga minsan hindi tayo aware na talaga tayo pala ay naka-awkward posture na or meron tayong mga awkward postures na nagagawa. Kaya sumasakit yung ating mga kasukasuan. Yung parang, hindi naman kasukasuan ba ang tawag doon? Basta yung ating mga joints, yung ating mga likod, yun nga, yung kanina mga nabanggit ko, yung ulo, or even yung mga neck, shoulders, dahil yan sa awkward postures. And body postures determine which joints
and muscles are used in an activity and the amount of force or stresses that are generated or tolerated. No, so itong mga awkward postures, commonly din, it is parang um, nararanasan ng mga worker when they are lifting, lowering, or handling objects with the back bent or twisted. Ano, so kapag tayo nagle-lift, naglo-lower, or yung even nag-handle ng mga objects, so itong klase, yung mga awkward postures na ganito, it is more, parang yung mga more prone dito is yung mga nasa mga manual material handling, yung mga nasa logistics, like they are always nagbubuhat ng mga mabibigat na bagay or nagtutulak, 'di ba? So that is for, or they are prone to awkward postures. And yung mga ganito, kapag na-expose ka sa matagal na parang long range of time na lagi mong nagagawa itong mga awkward postures na to, it can cause musculoskeletal disorders. Ano, even yung inyong bending or twisting of the wrist, knees, hips, or shoulders also increases stresses on the joints that um, produce or nakakapag ano kayo na naka-offward posture kayo. So, these activities requiring frequent or prolonged work over shoulder height can be particularly stressful. Okay? So, napapansin nyo class, mapapansin nyo pala, na for example nga, nakaupo lang kayo. Ano, for example ngayon, 'di ba? For example, ngayon nakaharap kayo sa mga laptop nyo, tapos nakaupo kayo, pero nakakuba kayo. Nakakuba kayo. Like for example, hindi mababa yung ano naman, medyo mataas yung upuan nyo kaysa dun sa lamesa nyo na kailangan yung yumuko para kita nyo yung screen ng inyong laptop. Ano, so, that is an example of awkward posture. No, so, tanan nyo, 'di ba? Siguro yung klase natin tatagal siya ng 2 to 3 hours. So, sa 2 to 3 hours kayo na ano lang kayo, nakakuba lang, naka-slouch lang kayo sa upuan nyo. Pag tayo nyo mamaya after ng klase, masakit yung ating mga likod or ngalay talaga. Hindi lang yung likod, siguro minsan yung inyo ding leeg. Ano, so that is the effect of the awkward posture. Diba? So, kung ngayon pa lang, na laging ganito yung inyong magiging habit, okay? Kapag lagi kayo naka-awkward posture, on the long run, sabi ko nga, pwede tayo magkaroon ng mga health issues. Lalo na kapag kayo ay parang na-adapt nyo siya, tapos nadala nyo when you are working. When you are working na, kapag nagtatrabaho na kayo, tapos ganun pa rin yung inyong habit or yung inyong, the way you sit, okay? So, eventually or gradually over time, pwede tayo magkaroon ng musculoskeletal disorders. No, so that is one of the physical risk factors. So I have here another one. So ito naman yung mga awkward positions. No, like leaning forward at your desk. Ano, so yung awkward postures or positions class, parehas lang siya. Okay? So, typing with wrist at an odd angle and also raising shoulders while typing. No, so, syempre, nakakangalay yun, di ba? Kapag nagtatype ka, tapos nakataas yung iyong shoulders and yung iyong arms, iyong upper arm, no, so nakakangalay. Masakit siya sa shoulders. Ano, even yung reaching to use mouse, like, malayo yung mouse nyo. Ano, so, kailangan nyo pa i-extend yung inyong arms. So, that is already an awkward position or posture. Even twisting your neck to look at the monitor or phone, kapag yung maghapon kayo nagsa-cellphone, maghapon kayo hindi nyo napapansin, maghapon na pala kayo nakatulog. Ano, so, kapag natapos kayo mag-cellphone, tapos bigla kayo angat niyo yung ulo nyo, medyo, parang nakakahilo. Ano, masakit siya sa ulo. And then, lifting objects from below waist or above shoulders. Ito talaga yung commonly kapag sa mga working environment or kapag nasa work, ano yung mga lifting objects from below waist or above shoulders. Ito yung medyo mabigat. Ito yung kapag wala talagang proper training yung mga workers sa mga ganitong proper postures or proper positions when it comes to lifting or lowering objects, pwede silang magkaroon or maka-experience ng musculoskeletal disorders.
Okay? And another physical risk factors is forceful exertions. No, so ito yung second na pero pinaka-major risk factor. No, so it includes lifting, pushing, and pulling naman. Ito yung parang nagre-require talaga ng body strength ng worker. No, yung alam naman, di ba, kinumpute natin or nagkakaroon tayo ng mga energy expenditure kung ano, kung ano tawag dito, and even yung mga rest period para ma-restore yung energy na nagamit natin when it comes to doing some task. Pero dito sa first full exertions, syempre, kapag yung talagang beyond of our capacity, yung ating ginagawa. No? So, dito nagkakaroon ng forceful exertions. So, ito naman class, yung prolonged or recurrent experiences of this type can give rise to not only feelings of fatigue, but may also lead to musculoskeletal problems when there is inadequate time for rest or recovery. Okay, so kaya class, lagi ko sinasabi sa inyo na sobrang mahalaga yung ating length of rest periods. Or even hindi naman kahit yung length of rest periods, dapat lang merong rest period yung mga workers in between their tasks para lang ma-recover or ma-restore nila yung energy na nagamit nila while doing the task. No, so by doing this or by doing those or by having those rest periods, pwede nating ma-prevent yung mga musculoskeletal problems when it comes to this physical risk factor, ano yung ating forceful exertions. So, force requirements may increase with, of course, yung mga dito nati-trigger yung ating force or yung ating strength kapag may increased weight of a load handled or lifted kapag sobrang bigat. So, kapag mabigat yung load or yung bubuhatin ng mga worker. Even yung increased bulkiness of the load handled, kapag nadadagdagan, mas dumadami. And also, use of an awkward posture. So, yung awkward posture talaga class, isa sa lagi siyang present na risk factor kapag nasa mga when you are working. Kapag meron kahit anong task ang ginagawa ng worker, laging present yung awkward posture. And also the speeding up of movements and also increased slipperiness of the objects handled. And as well as the presence of vibration, forceful pinch grip compared with gripping the object, and also use of small or narrow tool handles that lessen grip capacity. So kaya class, di ba kaya tayo nagkakaroon ng physical anthropometry, yung ating physical, kaya natin sinusukat yung mga physical dimensions para i- i-design natin yung mga tools or equipments na appropriate para sa mga certain work tasks or certain workers. Para maiwasan natin yung mga ganito physical risk factors. So, another risk factors is the excessive force. So, itong excessive force and yung ating forceful exertions, pares lang siya. And some of those examples pa nito is typing with too much force or pounding the keys. So, ito naman class yung depende na sa inyo. Like, hindi naman kailangan talagang di mo naman kailangan ibigay yung full strength mo while doing this kind of task. So yung kasi yung paggamit ng energy nyo or yung strength is depende sa task na ginagawa nyo. And some of also examples is the stamping, lifting heavy boxes of paper or carrying office equipment, and even using improper grip. Okay? So another physical risk factors is the repetitive motions. Okay? So ito class, ito yun naman yung parang third of the major physical risk factor. Kaya nagkakaroon ng
kaya tayo nakaka-experience or pwede maka-experience ng mga musculoskeletal disorders because of the repetitive motions. So if motions are repeated frequently, like for example, every few seconds, tapos paulit-ulit, ganun lang yung ginagawa mo. Paulit-ulit ka lang nagta-type, paulit-ulit ka lang may nag-a-assemble, so kapag paulit-ulit lang yung ginagawa mo, and for prolonged period, like for example, ginagawa mo siya over your 8-hour shift, so possibly, yung fatigue and your muscle tendon strain can accumulate. So fatigue talaga yung kanyang nagiging effect. And also, effect of repetitive motions from performing the same work activities are increased when awkward postures and forceful exertions are involved. Like for example, class, paulit-ulit lang ang repetitive motions, paulit-ulit lang yung ginagawa mo. So, nakaka-experience ka na ng fatigue doon sa mga ganon, sa mga repetitive motions. Tapos, naka-awkward posture ka pa. Tapos, kailangan mo pa or ibigay mo pa yung iyong bone strength. Like, you force your body to uh, to perform the task. Kapag pinagsama-sama yung tatlong yan, repetitive motions, awkward posture, and forceful exertions, no doubt that in the long run, you will experience these musculoskeletal disorders na tinatawag natin. Okay? And repetitive actions as a risk factor can also depend on the body area and specific act being performed. So, ito klase yung mga parang tatlo talaga sa pinaka kailangan nating anong tawag dito? I-prevent. So, ito yung tatlong physical risk factor na kailangan natin i-prevent. Yung repetitive motion, awkward posture, and forceful exertion. Okay? So, ito dapat yung unang-unang binibigyan ng pansin. Ito unang-unang natin binibigyan ng solution. Okay? So, class, di ba, dito sa ating final project, sa inyong group project, magkakaroon kayo ng observation. So, pwedeng class, ito yung isa sa mga na nyo doon sa ma-observe nyo. Like, pag na-present talaga doon sa mga ino-observahan nyo, hindi naman kailangan kabig yung ating group project. Like yung mga business or yung mga small anong tawag dito? Yung mga small businesses, kahit in your, around your community or kahit saan man, basta present or repetitive motions, awkward postures, and even forceful exertions, there is automatically a risk doon sa worker na kailangan natin or kailangan yung bigyan ng solution. Okay? So, risk factors, repetition, the majority of cities are caused by repetitive motions. Okay? Yung ating mga cumulative trauma disorders are caused by repetitive motions, like yung thousands of keystrokes typing, hours of filing day after day, stamping dozens of papers, frequent lifting, and repeated motions with computer mouse. Hindi lang to class ha. Ito kasi mga example na to, more on computer related, more on office related. Pero mas marami pang repetitive movements or repetitions dun sa mga for example, mga manufacturing company. So dun sa mga manufacturing company, like for example, may isang worker na naka-assign lang dito sa line na to. And dun sa line na to, pare-parehas lang talaga yung gagawin niya buong maghapon, every day. Okay, so yun yung mga nakakakos ng cumulative trauma disorders, even yung ating mga work-related musculoskeletal disorders. Okay, so another physical risk factor is yung ating contact stresses. So ito namang contact stresses, it is the repeated or continuous contact with hard or sharp objects such as non-rounded desk edges or unpadded narrow tool handles may create pressure over one area of the body that can inhibit nerve function and blood flow. Okay, so itong contact stresses class at saka yung vibration, parehas lang siyang ng effect sa worker. Di ba sabi natin class sa vibration, kapag na-expose tayo ng too much when it comes to vibration, meron tayong
meron tayong disorder or disease na tinatawag. Ano nga class yung ating disease sa vibration? Like yung namumuti yung ating buong kamay. Like yung mga symptoms, diba? Yung namamanhid, yung tingling of your fingers, tapos namamanhid na napipigilan yung circulation of blood. So those are effects of vibration. Ano nga yung disease na yun? Yun, Raynaud's disease. Okay, so kung matatandaan nyo, yung Raynaud's disease, di ba, it is the effect of too much exposure natin sa vibration. Okay, so that is, yung mga ganong klaseng disease, yun yung nakukuha natin kapag na-expose tayo sa mga ganitong physical risk factors. Okay? And aside from those, yung mga repetitive motions, awkward positions or awkward postures, forceful exertions, and vibration, yung ating iba pang physical risk factors within the environment is yun yung mga um, temperature. So yung mga temperature, like cold temperatures, insufficient pauses, and rest breaks for recovery. Kapag walang um, appropriate length of rest breaks, yung mga workers, or talagang alam niyo yun, parang madidrain yung energy or nadidrain yung worker sa kanyang trabaho. Ibig sabihin, eventually, pwede siyang makaranas ng MSDs. Even yung machine-based work and unfamiliar or unaccustomed work. Kaya class, mahalaga din dapat yung properly trained yung mga worker bago sila sumabak sa work task. So, meron kasi iba pang na companies like anong tawag dito, pinapasimula na agad nila sa trabaho without proper training. So, kasi kapag without proper training, ibig sabihin, ang masusunod na dun sa task na yun is yung worker. Na kahit anong gawin niya, kahit anong pang posture siya, kahit anong pang position, kahit anong process yung gawin niya, basta parehas naman ng outcome or ng product yung magagawa niya, ayun. Without knowing na nasa-sacrifice yung kanyang safety and health sa ganung situation. Okay? So, that is for physical risk factors. Okay? So, kapag naman tayo, di ba, exposed na tayo sa mga risk factors na yun, ano yung mga work-related injuries na pwedeng maranasan ng mga worker? Okay? So, meron tayong tinatawag na acute injuries and cumulative injuries. So, acute injuries class, ito yung mga it occurs instantly or it occurs suddenly. Ito yung mga common injuries or accidents na nangyayari sa mga working environment or sa mga workplace. Okay? So, kapag class, yung itong mga acute injuries na to, example nito is like yung kapag yung biglang may ang tawag dito, yung parang, for example, sa mga constructions, na biglang, hindi naman sa pero ito kasi kadalasan, accidentally, nangyayari talaga siya. Like, napupukpok nung worker yung kanyang kamay. So, it occurs suddenly, it occurs instantly, and instantly, pwede ka magkaroon ng bruise, even yung ating mga fractures of bones or tears of muscles. So, for example, also is kapag may nahulog na isang worker dun sa isang building. Okay, so it occurs instantly. And pwede kang magkaroon agad ng mga fractures of bones or even on the worst scenario, pwede kang or pwede mag-cause ng death. So those kind of work-related injuries is called acute injuries. Tapos, class, meron pa tayong isa, yung tinatawag natin cumulative injuries. Ito naman, class, ito yung mai-experience ng mga workers kapag present yung mga physical risk factors na nabanggit natin kanina. So yung cumulative injuries, ito yung mga injuries or diseases na nade-develop gradually.
So it is usually result from overuse of one area of our body and will develop gradually over time. Like for example, yung mga severe pain, swelling, or numbness, yun yung mga early symptoms. Tapos nade-develop gradually hanggang siya ay maging cumulative trauma disorders or even musculoskeletal disorders. So yun yung pinagkaiba ng acute and cumulative injury. Okay, so sometimes class, these injuries are referred to as cumulative trauma disorders or repetitive strain injuries or musculoskeletal disorders or yung tinatawag nating MSD. Okay? So, itong mga cumulative trauma disorders na to, class, sabi nga natin, cumulative. So it occurs gradually. Ito yung over a long period of time, nagkakaroon tayo ng long-term health issues. Okay? So, cumulative ang tawag doon. Kapag naman klase mga trauma, it is any injury that has the potential to cause long-term disability or death. So mas malala siya doon sa cumulative injuries. Kasi yung trauma, ang pinaka-worst scenario naman dito is long-term disability or even death. So ito naman mga disorders ay mga physical ailments or abnormal conditions in our body. Okay? And examples of cumulative trauma disorders is the carpal tunnel syndrome. So yung carpal tunnel syndrome class, ito mostly dito siya sa ating kamay. Yun sa ating may wrist. Ito, yung anong tawag dito? Basta median, sa gitna ng ating wrist. Yan yung naaapektuhan sa carpal tunnel syndrome. Like, ang mga nito, class, ang mga symptoms is yung kapag namamanhid, kapag lagi siyang masakit, kapag laging ngalay yung inyong wrist, kapag, ang malala pa, kapag siya ay pumaga or nagswollen. So it is, or those are some symptoms of carpal tunnel syndrome. Ito class yung kapag na-force ng too much yung inyong grip. And even yung kapag lagi kayo may ina-assemble or even sa repetitive, kapag repetitive yung inyong task na ginagawa. So, naapektuhan dyan mismo or mostly is yung ating risk. Dito nagsisimula yung carpal tunnel syndrome. So, may tinatawag din naman tayong another one, example of CTDs or MSDs is the epicondylitis. So, ang epicondylitis naman class, it affects yung naman yung ating elbow. Okay? Meron din tayong tinatawag natin na synovitis, bursitis, meron din tayong tendinitis, and muscle strains and low back injuries. Okay? So, some of those are the examples of cumulative trauma disorders. Okay? MS skeletal disorders. So, kapag parang nagkakaroon malala talaga, nakakatakot siya. So, let terms you. Siya ay lang din. So, siya yung naging effect gradually or relative ng mga sa practice. Like, injury the musculoskeletal ay musculoskeletal like skin infection, degeneration, tears, even yung or blood vessel growth, bleeding, and stress fractures, yun yung mga tinatawag na musculoskeletal disorders. So, ang symptoms na ito, pain, fatigue, swelling, stiffness, or numbness, and tingling. So, ito talaga symptoms lang.
Madalas nakakaroon ng mga ganito. So, possibly, meron ka na or possibly meron ka na repetitious movement, awkward postures, and high force levels o yung tinatawag na forceful exertion. No, so kapag yun talaga class, yung present sa ginagawang task ng worker, kailangan talaga natin siyang bigyan ng action, bigyan ng recommendation, i-avoid natin yung worker sa mga ganong situations. Kasi possibly, hindi naman 100%, pero 90% kapag talaga siya ay ganun yung nagiging habit ng worker or na-expose siya sa ganung primary or sa mga ganung risk factors, possible talaga siya magkaroon ng mga musculoskeletal disorders. Okay? So, yun yung goal natin. Kailangan hindi umabot sa puntong yun yung mga worker. Hindi umabot sa puntong kaya ma-apply ng agro meet assessment tools. So, yung ating human interpretation, so, example, ano na, gradually na-review skeletal disorders. Sa una, sa fatigue or stiffness lang. Ano, nakakaramdam ka lang ng malay, ng pagod, but eventually, nandiyan na, parang nakakaramdam ka na ng sakit. Pero mawawala din siya. Ano kaya parang ano siya, kaya hindi siya pagbibigyan ng pansin talaga ng mga hindi naman ergonomics, ng company. Ano, hindi siya pagbibigyan or bibigyan ng pansin dahil parang yung mga workers naman mawawala din na yung sakit. Ano, but eventually, nandiyan na kapag talagang present or hindi talaga naagapan, nandiyan na yung continuous pain. No? And after that continuous pain, ito yung worst scenario, then na maging effect niya, loss of function, yung hindi na makapag-function yung part ng ating body. Okay? Okay, so para unang-una, sabi natin, di ba, kailangan natin siyang bigyan ng solution. Kailangan natin siyang i-prevent. So, paano ba natin siya mapiprevent? So, dapat class, sigurado muna tayo na present yung mga physical risk factors na yon. So, paano natin siya malalaman na present yung physical risk factors na yon? So, through the ergonomic assessment tools. Okay? So, sino nakatanda ng mga binanggit kong ergonomic assessment tools kanina? Sino yes, Veronica. Ma'am, natandaan ko po yung RULA method po, yung Rapid Upper Limb Assessment. Okay, so yung Rapid Upper Limb Assessment or yung RULA, sino pa may natandaan? Ay, sa sinabi ni Veronica na RULA. Joshua. Ma'am, yung iba po ay was. Okay. So, REBA and PAS. So, some of the ergonomic assessment tools, the RULA and OWAS. So, patalawa yung Josh at Wish. Yun yung pag-discuss recommend tool. Okay, before that, kasi Wish no explain yung ating trunk. So, dito class, parang itong mga ergonomic assessment tools, ito yung kanya inaas
No, paano natin malalaman na merong physical risk factor? I-assess natin itong upper, lower, limitin natin, and even yung ating trunk. Okay? And natin or ano economic assessment tools. So, itong mga economic assessment tools class, narrative or quantitative or a check system that provides a standardized adjust. So, it a system, so yung hindi naman siya system kasi meron talagang ng ruler na ba? Ano lang siya, manually kailangan mo mag-assess. So, ito lang yung parang pinaka-standardized evaluation para ma-assess mo yung isang worker and even yung kanyang task na ginagawa. And also, tools based on biomechanical and physiological information compiled and calculated, providing relative risk of injury probability. Meron din tayo, like for example, dito kasi sa mga ergonomic assessment tools na to, nag-assess ka, meron na siyang, for example, may nakuha ka ng result sa assessment mo. Meron na siyang nakalagay na anong ibig sabihin, ano yung injury probability. Kailangan na ba siya ng change, kailangan na ba siya ng action, or okay pa siya. So, wala pa masyado risk. So, ganun yung economic assessment tools. And also, ergonomic assessment tools, this can be specific for body region and or risk factors. So, itong different ergonomic assessment tools, hindi siya pare-pares ng ina-assess. Pero, pare-pares sila ng goal. That is to avoid or eliminate those physical factors na naranasan ng worker. Okay? So, iba-iba sila ng, di ba sabi natin, iba ng, or yung ating body is, they have body division. Ibig sabihin, ito namin iba-iba body division yung kanyang ina-assess. Okay? So, yung lima natin na yung kanyang assess. Bakit kailangan yung tool? First, sa gawa niya is to prove pwedeng mag-ng actions. Lang. Diba? Interview. Palitan or improve hindi necessary na meron lang like part ng work na kailangan mong mahigit really of or kung parang talagang nagaan siya ng risk meron lang siya so na-plan ninyo state agad dun sa mas work parang problema yung to be the actions. Also, it has efforts for nila or ng worker yun na yung mga workers most ang physical risk industry na yung maghahalik so mostly ang physical risk factors at work that's the other and explain is yung risk factor meron sila mga ginagawa or meron mga tasks where they are in the extremely experience discomfort. So is
for the paano natin ano, so kailangan natin na ergonomic assessment tools. And also involve employees. Employees can perform assessments and provide a level of measurement. So it shows improvement of task and baseline data. So kadalasan class, paano natin mapapatunayan or anong tawag dito? Ma masasabi na nag-improve yung this yung bagong design nyo ng workstation. Ano? So, syempre, kailangan natin mag-perform nito mga ergonomic assessment tools na to before and after. No, so, before, para ma-assess natin ano ba talaga yung anong specific body dimension yung nasa at risk and anong part mismo ang kailangan nating i-improve. Ano? So, after that, syempre, kapag na-assess nyo na, conduct na kayo, or nagamit nyo na itong ergonomic assessment tools, after nyo mag-design, kailangan nyo pa rin mag-conduct ulit ng ergonomic assessment tools para naman ma-identify nyo or para malaman nyo yung effectiveness ng inyong improved design. Yung ating rapid upper limb or yung ina-assess sa rapid upper limb assessment. So, this method has been developed by Dr. Lin, Mac Atomney, and Professor E. Nigel Corlett. So, ergonomist from the University of Nottingham in England. So, sa kanila nagsimula yung rapid upper limb assessment. So, this RULA is an assessment that gives a quick and systematic assessment of the postural risk to a worker. So, ang kagandahan dito class sa rapid upper limb assessment is that hindi na kailangan ng parang professional or advanced knowledge when it comes to ergonomics. So parang kahit student pa lang kayo, kayang-kaya niyong mag-assess, kayang-kaya niyong gamitin itong rapid upper limb assessment. So kaya kadalasan ito talaga yung common na alam ng mga IE students. So yung Rula at Treba. Dahil sila yung pinaka-basic, yung parang we don't need professional knowledge when it comes to ergonomics. Basta alam lang natin mag-assess ng posture ng worker. Kapag marunong kayo nun,
and this so, dati or ngayon lang? Sino nakakita na ng worksheet na ganito? Wala pa? Bago ba siya? Bago sa paningin nyo? Yes po. Opo, bago po. Okay. So, ito class, sa ergonomics lang siya kasi na-apply. So sa ergonomics lang siya na-discuss. So ito yung itsura ng Rapid Upper Limb Assessment Employee Assessment Worksheet. So paano nyo gagamitin to? Okay? So dito sa Rapid Upper Limb Assessment, meron tayong two parts. Meron tayong sa A, ang una munang i-assess nyo is yung arm and wrist. Okay? Arm and wrist. So, sa A, arm and wrist analysis muna. And then sa letter B, neck, trunk, and leg analysis. Okay? So, paano nyo gagawin? So, dito muna tayo sa arm and wrist analysis. So, kailangan nyo lang, step 1, locate upper arm position. So, class, yung upper arm natin is yung mula sa inyong shoulders hanggang sa inyong, ano ba to? Elbow. Or hanggang sa inyong, itong may part ng siko. Okay, so yun yung inyong upper arm, mula shoulders hanggang sa may siko. Okay? So yun yung inyong upper arm. So, kailangan nyo lang, for example, meron na kayong worker na i-assess. Titingnan nyo lang yung kanyang upper arm position. So, kapag ganito yung kanyang upper arm position, like naka-straight, or kaya sa kanyang work task, na swing niya yung kanyang upper arm into papuntang 20 degrees or 20 degrees pauna, palikod at pauna, kapag nag-range lang siya ng 20 degrees dyan,
No, kapag ginagalaw niya lang yung upper arm niya ng 20 degrees, so pwedeng +1 yung kanyang score. Okay, +1. Kapag naman yung kanyang upper arm is na-extend more than 20 degrees, so palikod, ibig sabihin +2 siya. Okay, pag naman pauna class, kapag yung kanyang upper arm position nag-extend up to 45 degrees, ito, pag nakaganito na yung kanyang upper arm, +2 pa din. Okay? Kapag naman class, ganito yung kanyang itsura ng upper arm position niya habang ginagawa yung task, like umaabot ng 90 degrees, ganyan, from 45 to 90 degrees, +3 yung kanyang score. And then, kapag naman yung kanyang upper arm, pinataas niya, ina-extend niya pataas, is, or yung kanyang arms ha, pag ganito, parang itataas niya above the head, okay, +4 na siya. Okay, so pipili lang kayo dito sa 1, 2, 3, 4, 5. Sa 5 to, kung saan pinakapapasok yung nakita nyong posture or position ng worker. Okay? So pipili lang kayo dyan. For example, yung worker is nakaganito. Nagagawa siya, nag-work siya onto 90 degrees. Ibig sabihin, +3 yung score niya. Pero, hindi pa dyan siya nagtatapos class. Dahil, minsan, meron tayong mga adjustment. So, kailangan yung i-check if the shoulder is raised. Kapag nakataas yung kanyang shoulder, kailangan mo mag+1 pa. Like, for example, may 3 ka na dito, di ba? Tapos, nakita mo yung kanyang shoulder naka-raised pa. Ibig sabihin, kailangan mo pa mag+1. Ibig sabihin, 3 + 1, ang iyong magiging upper arm score is 4. Okay? Kapag naman hindi naka-raised, pero yung kanyang upper arm is abducted, ibig sabihin ng abducted is malayo siya sa, malayo siya sa side ng iyong body. So medyo nakataas siya, nakaangat. Okay? So kailangan mo mag+1 pa rin. 3 + 1. Kapag hindi naman siya abducted, if arm is supported or person is leaning, naka-lean siya, ibig sabihin -1. 3 - 1, ang magiging upper arm score mo is 2. Okay? So ito naman class ay pag present lang to, maalin dito sa tatlo. Pero pag hindi naman naka-raised, hindi din naka-abducted, hindi din naka-lean yung tao, yung worker, pwedeng ito lang, mag-end na kayo dito sa +3. Or kung ano man ang posture na applicable dito sa 5 to. Okay? Tapos, yung score na nakuha nyo dito sa upper arm position, dito nyo siya muna ilalagay sa upper arm score. Okay? Nakakasunod pa, class? Naiintindihan po? Okay. So, ayun ha. So, dito nyo muna siya ilalagay sa upper arm. After nyo ma-assess ang upper arm, dito naman kayo sa lower arm. So, lower arm naman, itong lower arm nyo is yung from siko naman, from your elbow hanggang dun sa inyong bago mag-wrist. Yung inyong wrist. Okay? Bago mag-wrist. So, yun yung inyong lower arm. So, lower arm nyo naman, kapag siya ay 60 ba to? Or basta nakaangat siya ng konti dito. Kita nyo naman itong mga gray na to, di ba? So, kapag umabot siya ng ganyan, +1 pa siya. Pero, kapag ganito na, parang 100 degrees, kahit pababa, yung inyong lower arm, +2 na siya. Or kaya naman, pag yung inyong lower arm is itinwist nyo or parang ginamit nyo sideways, so +1 pa rin siya. Okay, kita nyo to, di ba? Ginamit niya sideways, +1 pa rin. Okay, so maalin lang dyan. Pero dito, meron pa rin tayong tinatawag na adjustment. If either arm is working across midline or out to the side of the body, kapag medyo malayo siya dun sa side of the body, or yung tinatawag natin kanina sa upper arm na abducted, kailangan mo mag+1. Ibig sabihin, class, ito, for example, 2 yung dito pumasok yung task.
or yung worker plus 2. Tapos, it is out to the side of the body, kaya kailangan mo mag plus 1. So, ang iyong lower arm score is 3. Okay? So, ganun din sa wrist position at wrist twist. So, basta class, kailangan lang marunong kayo mag-assess. Kailangan, as much as possible, accurate pa rin yung makukuha natin mga scores dito. Kailangan, kung saan yung pinakamalapit na posture ng worker, yun yung pipiliin nyo dito. Okay? Tapos, dun yung ilalagay sa mga box na nakalagay dito. Meron naman siya nakalagay na upper arm score, lower arm score, wrist score, and wrist twist score. Okay? Tapos, after that, dito naman tayo pupunta sa table A. Kasi itong mga in-assess natin na to is yung ating A or yung arm and wrist analysis. Tapos dito class, sa table A, parang ipa-plot nyo. Ipa-plot nyo yung nakuha nyo dito, scores. So dito sa upper arm, ano nga yung score natin kanina sa upper arm? For example, nakakaha tayo ng 3. Sa lower arm naman, 2. Ibig sabihin, dito nyo siya ipa-plot, 3, 2. Tapos, itong line na to, dito lang kayo, nandito yung magiging final score natin. Okay, dito. Tapos, ano yung wrist posture natin? For example, 2. Tapos, yung wrist twist natin is 1. Tapos, class, kung saan sila nag-intersect, yun yung inyong magiging final score ng A, ng table A. Okay? Kung saan sila nag-intersect. Like, for example, 3, 2, tapos, saan nga to? 3, 2, tapos ang inyong posture dito ay 2 and 1, kaya ang inyong magiging intersection is 4. Ibig sabihin, ito yung magiging posture score A nyo na ilalagay naman dito, 4. Okay? Pero hindi pa doon nagtatapos class. 4 plus, kailangan yung i-compute din yung kanyang muscle use score. So, if the posture mainly static or hindi masyado gumagalaw or hindi naman, dito nyo na lang siya i-base class. Diba, dito nakalagay kasi, if action repeated occurs 4 times per minute, parang paulit-ulit, repetitive action siya, kailangan nyo mag plus 1. Kapag naman meron siyang hawak na anong tawag dito, equipment or tools that is held lower than, kahit hindi naman para basta maka 10 minutes or below, kailangan yung mag plus 1. So 4 plus 1 magiging 5 ang inyong force or load score dito. Ay hindi pala 4 tapos 1, tapos kailangan nyo ding kuhanin yung inyong force or load score. So may nakalagay dito class kung ilang pounds lang, tapos ilan yung idadagdag nyong anong tawag dito? Score. Okay? So ito naman class, kapag yung may mga binubuhat lang silang mabigat or kapag may gamit silang equipment na mga mabibigat. Okay? Na mag-i-exceed doon sa 22 pounds or kapag siya ay 4.4 pounds, 0 pa naman siya. Pero yung 4.4 to 22 pounds, yung bigat niya, kailangan yung mag-plus 1. So for example, plus 1 tayo dito. 4 yung ating posture score A, plus 1 na ating muscle use, tapos 1 na force or load score, ibig sabihin 6 yung ating wrist and arm score. So yan, ilalagay niyo muna yung 6 dyan. Tapos, dito naman kayo mag-a-assess sa neck, trunk, and leg analysis. So ganun pa din. Kailangan nyo lang, ang titingnan nyo naman dito is yung kanyang neck. Nakalagay naman dito class kung ano yung body part na i-assess nyo. So dito sa neck, kapag ganito yung kanyang sobrang tungo, for example, ito, kapag sobrang nakatungo, like 20 degrees, plus 3 siya. Excuse me. Tapos, kapag naman naka-bend siya, yung neck niya is plus 4. Okay?
Okay, so yun yung ilalagay nyo dito sa next score. So, again class, kailangan tingnan nyo muna yung kanyang mga adjustment. So yung adjustment naman, ipa-plus nyo lang siya doon sa kanyang score dito sa next position. No, so ganun din, kung anong ginawa nyo dito sa kabila, ganun din yung gagawin nyo dito. Kailangan nyo lang laging computein yung score based dun sa picture na nakikita nyo dito. So saan ba pinakamalapit na posture yung actual worker dito sa mga nasa rula sheet natin. Okay? And then after that, ganun pa rin kung saan mag-intersect dito sa table B, yun yung score niya dito sa posture score B. Tapos muscles use ulit, force load score ulit, tapos makukuha niyo na yung neck, trunk, and leg score. Okay, so pag nakuha niyo yung neck, trunk, and leg score, for example, 5 dito, 5. Tapos meron tayong 6 na wrist and arm score. Dito naman tayo sa table C. Okay? So sa table C, 'di ba ang ating wrist and arm score is 6. Tapos sa neck, trunk, and leg score is 5. Dito ang 5, ito ang 6. So saan sila mag-intersect? Dito sa 6. Kaya yung inyong magiging final score is 6. Okay? So dito class sa scoring, pag 6 ang nakuha nyo, ibig sabihin daw, further investigation or kailangan na ng change soon. Okay? So ibig sabihin, kailangan na improvement. No, kapag 6 yung nakuha nyo, kailangan na ng improvement, kailangan nyo na mag-suggest, mag-recommendation ng solution para maiwasan natin or bawasan natin yung risk factors na exposed yung worker. Okay? So, ganun lang yung ating RULA Employee Assessment Worksheet. Medyo, lang siya, kailangan mo lang talagang maging keen, no, dun sa mga workers and even sa work task. Okay? So, kailangan plus-plus lang yan. Tapos, plot, and then kung saan mag-intersect, yun na yung kanyang score. Okay? Nakuha po? Sinong may questions? May questions po? Nakuha po lahat? Okay. So, ayun ang sa RULA. So, how about naman sa REBA? Ang REBA naman class, it is the Rapid Entire Body Assessment Worksheet. Kung sa RULA is upper limb lang, yung upper extremity, yung REBA naman class is entire body. So, yung buong katawan ang ina-assess dito. So, meron ulit tayo dito parang scoring and kung ano yung conclusion. So, ano yung kanyang, ano ba yung recommendation para sa kanya. Like for 1, kapag 1 lang yung nakuha niyang score, ibig sabihin negligible risk or no action required pa. Safe pa yung worker, wala pang masyadong physical risk na present. Kapag naman 2 to 3, low risk pa naman siya, pero change may be needed. And then 4 to 7, medium risk, ito na yung kailangan na ng change talaga. And then 8 to 10 and 11 plus, ito na yung ating mga red code wherein naka-high risk na siya and very high risk. And kailangan na talaga ng, kailangan na mag-implement ng change. Okay? So yung REBA naman natin class, ganito yung itsura niya. Parang rula din. Kaya yan class ay parang duo sila. Lagi silang magkatabi. Yung rula at reba. Kapag kinuha niya yung roll, kapag inassess niyo yung rula, kailangan niyo din ng reba. Okay? But it depends pa rin pala sa task. Kapag naman ang mahalaga lang or kailangan nyo lang kuhanin yung upper extremity, pwede nyo lang gamitin ng rula. Kapag naman kailangan ay buong katawan, upper and lower extremity, even yung trunk, siya ay pwedeng reba ang gamitin. Okay? So, yung REBA naman class, ang kanya namang division is neck, trunk, and leg analysis and arm and wrist analysis. So, parang rula lang din. Okay? So, ganun pa din, kailangan mo pa rin i-assess yung location ng neck, ng trunk, ng legs, ng upper arm, lower arm, ng wrist. Tapos, ganun lang din.
Ano, so kailangan yung maging aware dito sa mga dito lang sa REBA, meron na siya mga coupling score, ganyan, activity score bago niya makuha yung final REBA score. Okay? So parehas lang naman yan ng process ng RULA. Okay? So, aside from RULA and REBA, meron tayong tinatawag na OWAS. So, ang OWAS naman is the OVACO Working Posture Analysis System. No, so ito class system siya, more on a software side siya. Kasi yung RULA at REBA, di ba siya ay ano lang, manual sheet na kailangan yung lagyan ng score, i-plot, isa-isa, tapos kung saan siya mag-intersect. Pero ang OWAS, system naman siya. Ano, so, it is created in the mid-1970s by Ovako Oy. So, it is a private steel company in Finland. Okay? So, itong OWAS naman, ganito naman yung kanyang, parehas lang siya. Parehas lang ng Rula and Reba yung kanyang concept and goal. Ano, para ma-assess yung worker at saka yung task. Pero ito talaga, system siya. Ano, so, dito, ganito ang itsura niya, class. Okay? So, ganito yung itsura ng software ng OWASP. Ano, so, siya naman ay divided into four. Ano, so, four divisions naman siya. Meron tayong ina-assess na yung back, yung arms, and yung legs, and even yung load. Ano, so, yun naman dun sa ating ruler reba, meron pa din naman load, di ba? Kung ano yung, ano tawag dito? Kung ano yung based sa equipment na handle ng worker. Okay? Wait lang. Okay, so